Welcome back mga isko at mga iska. Ayan, yes, yo. I just wanna flex the special wine. Ayan, special po na inumin alak po ng Lawang Northern Samar. Ito po ay pampabata. Opo. Kahit po kulubot na ang balat. Ayan, babata po kayo dito. Lalo na kapag nakainom kayo nito. Ayan simbolo po ng kalinisan. Grabe. Marami po yung naghahanap ng alak na ito. Ayan nagpalis na ako. So guys, ang tawag po dyan ay maniyang. Ito po yung alak na maniyang. So nagtitinda po kami dito sa Barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar. At gusto ko lang i-flex yung pinagkukuhanan namin po nito doon po sa aking binan po sa Barangay Bungliw, Lawang Northern Samar. Mega love shoutout po kila Nanay at Tatay Victor and Imelda Orsolino. Ayan. So ayan guys, order na po kayo. Saan pa kayo makahahanap ng alak na masarap? Yes, masarap po, na murang-mura lang po, affordable po. Yung isang kunyatan po ay 30 pesos lang po, 30 lang po. At yung isang yapi naman, yes guys, grabe, super mura. At 15 pesos lang po. So ayan, kagaya niyan, isang yapi po yan. Yung T5 po, tando ay basiyo ng Tanduay. Ayan, yung yapi 15 pesos lang po. So order na po kayo. Ayan napakalinis, napakalinaw. Ayan guys. Ayan guys, ito po yung aming specialty dito po sa aming barangay. Specialty po. Ito po yung alak para sa may mga balak. Ayan, pampabata, pamparigla, pampabata po para sa walang mga jowa. Ayan, maniyang. So bili na po kayo, order na po kayo dito. Maniyang ni Maestro Waray. Opo, doon po sa may balak po. Actually masarap po to, grabe. Opo. Basta diba ang puti ay simbolo ng kalinisan. Ganon din po ang linaw. Ayan malinaw. Mas malinaw pa sa mga relasyon ninyo. Opo. So bili na pa kayo ng maniyang. Natural dahil galing po ito sa katas ng puno ng nipa. Ayan, opo. So order na po kayo. So ayan, ito po yung aming pangkabuhayan promo. Ayan, may promo po tayo. Pangkabuhayan showcase. So may promo po tayo. Doon po sa order ng isang container, may isang tagay kayo. Ayan, opo. So ayan guys, gusto ko lang po i-flex yung maniyang. Ito po yung isang alak po, inuming alak po dito sa bayan ng Lawang Northern Samar. So thank you. Doon po sa mga nakamiss nito, comment down below kung ano pong mga karanasan ninyo sa maniyang. May karanasan ba kayo? Comment down below na po. Yes, thank you so much mga isko at mga iska.